Oh no! Oh no! Oh no! Hi guys! Konnichiwa! It's me again! Sakura Tanaka desu! Hello! Bale, pupunta po tayo ng drugstore. Dito lang, malapit lang sa amin. Para bumili ng hair dye. Dahil dito sa aking pinoproblemang oh no! Oh no, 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 no! Ito. Ayan. Lumalabas na yung mga gray hairs ko. Kailangan na uli siyang takpan. Okay, let's go guys! Ito bago to, hindi ko pa to na-try. Dati Salon de Pro. Nagamit ko na yan. Lahat po ng pinapakita ko ngayon ay pang shiragayo for gray hair. Para sa mga may mauban, in short. Bale, I prefer na yung ganito, yung awa. Ngayon, usually ito po ang ginagamit ko, Blaunē, and medyo ano siya, reddish, ito black. Ngayon, usually ginagamit ko po ito.
Okay. Okay. Ito na. Bayaran na natin. Later. Hi guys! Ito, bale, nasa bahay na ako. Ito yung binili natin kanina na hair dye. Awakara. Blaunē. Kung ang ibigkas dito, diba? Ito po siya. Bale, ito ang gagamitin ko. Nag-prepare na rin ako nito, ang aking cut-up. Para mamaya dito, diba? And my brush, syempre. Hindi mawala aking salamin kasi maliliit yung mga letters. Bale, open na natin siya kung ano yung mga laman nitong foam hair color. Ito. Ito ang laman niya. Syempre, ito. Ito yung procedure. And, ano to? Repair treatment after na shower. And this one, ito na yung color, diba? Yun. Siyempre, may gloves. Okay, let's start!
Okay. Natapos po tayo ng 8:23. At least 8:20, 30, 8:40, pwede na akong maligo. Diba? Finish na. Dame yo. Dame yo. Sakura. Dame cha dame yo. Dame cha dame. Kore, yokunai kara. Okay guys. Hanggang dito na lamang po tayo. Thank you for watching. See you again. Till next. Yoroshiku onegaishimasu. Bye. Sakura Tanaka desu. Bye-bye. Sakura. Sakura Tanaka desu. Sakura. Sakura, Sakura. Bye.